Okay mga motors, magandang umaga po. Naging problem sa ating TMX 155. Paano maalis pa ba yung ingay na yon, yung nagitik na yon? So maraming paraan. Yung pinagmumulan ng lagitik. Minsan sa ating sa ating cam follower, minsan sa ating push rod, sa ating rocker rod, minsan sa ating camshaft gear. Ngayon, ang lagitik na yun ay nagagaling dito sa ating rocker arm. Ito, dito. Aalisin natin yung valve cover niya, mga ka-motors. Ipapakita ko po sa inyo kung paano yung tamang pag-tune up sa ating TMX 155. Na hindi na siya bago, may kalumaan na. Paano yung tamang pag-tune up sa mga ganitong klaseng motor. Panoorin nyo po mga ka-motors. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bryant Motorworks. Hit the notification bell icons and then send to all para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. Sana po natin at ituturo ko po yung proper way na paano ang tamang pag-tune up ng TMX at pag-timing nito. Magbuhat dito sa magneto hanggang sa rocker arm. Okay mga ka-motors, panoorin nyo po ito. Mga ka-motors, kakalisin po natin yung kanyang magneto cover at saka po yung kanyang valve cover. Labas po ng ating valve cover doon sa kabila. Pakanan po yung labas. Yan. Minsan kapag hindi mo, meron po kayong ma-encounter na mahirap pong alisin yung valve cover. Minsan kailangan mo pang ikot yung ating magneto bago mo mailabas yung valve cover. Minsan nakaharang yung rocker arm niya, nakataas siya kaya nasabit dito. Kaya kailangan mo muna siyang ibaba. Ikot mo yung magneto para bumaba yung rocker arm para makalas mo yung valve cover. Meron po kayong may counter na gano'n. Meron po naman na hindi mo naikot, malalabas yung pusa. Okay? Shoutout po pala kay JR at kay Eds at kay Boss J Basi Shop from Angeles. Ito po tutorial natin ito ay ituturo ko po yung tamang pag-tune up sa ating TMX 155 sa mga push rod type. Ituturo ko po yan. Hindi ka basta-basta na nag-a-adjust ng barbula dito. Lalo na kapag medyo may kalumaan na yung motor. Hindi basta-basta yung pag-adjust ng barbula. Ituturo ko po yan. Yan mga ka-motors, gagawin na po natin, itatap dead na po natin yung ating magneto para po makapag-adjust po tayo ng barbula. Ngayon, ito po yung ating index mark dito, ito, yan, yung marking na yan, yung guhit, haba, yan. Ngayon, ikot po natin yung ating magneto, mga ka-motors. Pag po inikot nyo yung magneto, yan, makikita nyo po yung letter T dyan at letter F. Yung letter T po, may guhit po yan, ito. Yan po yung guhit niya. Yan, ka-motors.
Itatapat lamang po dyan. At pagkatapos, ngayon ka-motors, yan, dahil naka letter T na po yan, nakatapat na po siya. Ngayon, iikot po na, awakan mo yung ating rocker arm at saka yung ating push rod. Kailangan po gagalaw yan. Ibig sabihin po, kapag hindi gumagalaw, ibig sabihin, hindi pa yan yung ating eksaktong timing. Ikot mo ulit yung ating magneto. Dahil hindi po nagalaw, wala. Oh. Gagawin po natin, ikot po natin ulit yung ating magneto. Yan. Yan. Yan po mga ka-motors. Yan. Nakatapat ulit siya sa pangalawang ikot. Yan. Nakatapat na po yan. Nakatap dead na po yan, ka-motors. Pagkatapos, ka-motors, ito po, gagalawin na po natin yung kanyang rocker arm at push rod kung gumagalaw na. Yan. Ang luwag. Yan po, masyado siyang maluwag. Yan po yung ingay na naririnig natin kanina. Yan. Yan. Tapos, dapat yung push rod mo, umiikot siya. Yan. Naiikot dapat yan. Yan, ka-motors. Yan, ka-motors, pwede na po tayong mag-adjust ng barbula dahil nakatap dead na po yung ating motor. Nakatap dead na po siya, nakatiming na, at gumagalaw na po yung ating mga rocker arm at push rod. Yan, pwede na tayong mag-adjust ng barbula. Alam ko po, yung standard po ng adjustment ng ating TMX 155i, yung exhaust niya ay 0.08 mm. Sa intake naman po ay 0.03 or 0.04 mm. Ganyan po siya. Ngayon, nagagawin po natin dahil po may kalumaan na po yung ating motor. Hindi na po natin siya ma-adjust dun sa dati niya clearance. Dahil pag po may kalumaan na po yung ating motor, medyo gastado na po yung ating push rod. Medyo pudpud na po yan. Medyo pudpud na po yung push rod, yung ating follower, yung ating camshaft, ay camlob, yung ating camlob ay medyo may pudpud na rin. Kaya hindi mo na makukuha yung eksaktong standard na timing niya. Ngayon, nagagawin natin, kailangan po dito, yung pag-adjust dito, kailangan kapag in-adjust natin yung ating rocker arm, kailangan yung ating push rod ay naiikot pa siya. Hindi siya sumasabit, umiikot siya ng maayos. Mga ka-motors, katulad po nito. Dito tayo sa exhaust. Yan, sobrang luwag. Gagawin ko po 0.07 mm to. Yung ating exhaust. Babawasan po natin ng isa. Dati po ay 0.08 mm. Ngayon gagawin natin 7. Yan. Yan po. Yan. Yan, sakto-sakto po siya. Mga ka-motors. Yan, ganyan lamang po yung pag-adjust.
Tapos igpitan na po natin siya ng maayos. At pagkatapos mga kamotors, kailangan umiikot po yung kanyang push rod. Yan. Kailangan naikot po siya. Yan. Hindi po siya nasabit. Yan. Kapag po sumabit yan, ibig sabihin po, kapag mahigpit po yung ikot ng ating push rod, mga kamotors, ang ibig sabihin po nun, masyado pong mahigpit yung pagka-adjust ng ating rocker arm. Kailangan po umiikot siya, pre-wheel. Kapag po mahigpit yan, medyo hindi siya pre-wheel na umiikot, yan, kailangan buong iikot yan, iikot siya, yan, diretsong ikot, mga kamotors. Hindi yung iikot siya dito konti, iikot siya doon konti, tapos ayaw na. Ibig sabihin nun kamotors, tukod, yung pag-adjust ng yung barbula, delikado po yun. Babaluktot po yung ating push rod or yung ating barbula, kamotors. O ngayon, dito na po tayo sa pangalawa. Dito na po tayo sa intake. Ito po ay matagal na po kasi yung aking pillar gauge, nabura na po yung mga number nila. Pero kabisado ko naman po yan. Dahil ito po lagi ang mga ginagamit ko. Yan, ito. Medyo maluwag siya. Yan o. Ispitan po natin siya ng konti. Hindi po basta-basta yung ating pag-adjust dito. Yan. Yan, makikita mo naman po yung nakagat na po yung pillar gauge natin. Yung medyo kinakagat na niya. Yan. Okay. Ibig sabihin, tama na po yun. Yan. Okay. Yan. Yan, kamotors. Okay. Tapos, ikot mo yung push rod. Yan. Yan, kamotors. Umiikot siya. Yan. Yan, kamotors. Kailangan pre-wheel siyang umiikot. Yung ating push rod ay pre-wheel na umiikot. Yung dalawang yan. Okay? Para malayong bumaluktot yung ating push rod. At kapag sobra sa tukod yung ating barbula, pagka-adjust ng ating mga barbula, mga kamotors, mahirap na pong paandarin yan. Mahihirapan tayo sa pagpaandar. Kaya kailangan nasa tamang adjust yan. Ito po kaya po in-upload ay ginawa ko pong video to para po sa mga push rod type na may kalumaan na yung kanilang mga motor. Ganyan lamang po yung tamang pag-adjust ng ating barbula. Okay. Yan mga kamotors, sana po may natutunan kayo sa ating tutorial ngayong araw na to. Simple lamang po yan, pero kapag nalaman nyo, malaking tulong po sa inyo, lalong-lalo na po yung mga baguhan na mga gumagawa ng mga mahilig gumawa ng motor ngayon. Mag-DIY po kayo, sariling motor nyo. Pag natutunan nyo po to, malaking menos at malaking tulong po sa inyo. Yung pag-tune up ng ating mga motor. Ito po ay para lamang sa mga push rod type. Push rod type po yan. Iba po yung sa timing gear. Ay, iba po yung sa mga timing chain motor. Ito po ay push rod type yan.
Sana po may natutunan kayo sa ating tutorial. Ngayon po, ilalagay na po natin yung kanyang mga cover at paanda rin natin siya. Tingnan natin kung nabawasan po yung kanyang ingay, mga kamotors. Tandaan po ninyo, ang pag-adjust ng ating barbula ay hindi basta-basta, lalong-lalo na kung may kalumaan na po yung ating mga motor. Tandaan nyo, tips po yun. Kailangan po kapag nag-adjust kayo ng barbula, kailangan yung ating push rod ay umiikot. Pre-wheel na umiikot yan. Paikot, todo ikot. Huwag yung ganun lang siya, ganyan lang yung play niya, tapos doon ayaw na. Ibig sabihin doon, kamotors, tukod na po yung ating barbula, kailangan adjust mo na, mga kamotors. Lalong-lalo na kung may kalumaan na po yung ating mga motor. Lalagay ko na po yung kanyang valve cover. Pati po yung cover ng ating magneto. Pasensya na mga kamotors, nasa tabi po tayo ng daan, kaya daming dumadaan ng mga sasakyan. Yan mga kamotors, pahanda rin na po natin. Sarado na po lahat. Ngayon, pakikinggan po natin yung kanyang nagdan. Dali ka motors. Yan mga kamotors, ganyan lamang po. Basta tandaan po ninyo, hindi basta-basta pag-adjust ng barbula. Nasa tamang pag-adjust po yan. Sana po ay may natutunan kayo sa ating tutorial ngayong araw. Maraming salamat po. Ride safe and God bless.